Magandang araw, Central Luzon. Magandang araw, Pilipinas. Muli ang lingkod, Paolo G. Santos. Humahalili kay Kuya Justin Dizon. Kumusta po kayo? Kayong mga nakasubaybay sa CLTV. Opo, lalo-lalo na yung aming po mga suki sa mampumpanig ng mundo. Live po ninyong napapanood. Opo, kayo po yung nakikibalita dito ho sa CLTV Balitaan na eto ho mga kaibigan. Atin na pong uumpisahan ang mga balitang-balita. Headlines ho tayo. NTC nagbabala sa publiko laban sa mga scammer na nag-aalok ng serbisyo para sa SIM registration. 22,000 metric tons ng sibuyas lanong angkatin ng Department of Agriculture bago matapos ang Enero. Fiestang Danum ginanap sa Candaba, Pampanga bilang paggunita sa pagbibinyag kay Jesus. Angelenyo babysitter sa Paris, gumagawa ng pangalan sa larangan ng photography and videography. Umpisahan na natin ang mga nangungunang balitang Central Luzon ngayong Martes, Agis. Opo, sweldo ni Mister. Naku po, ayun, nakabantay ho itong ating pong mga misis. Opo mga kaibigan ha. Tingnan nyo ho at kung 460 na ho yung sahod ni Mister. Dahil ngayon pong, cut off ho na to mga kaibigan, ay yung umpisa ng aumento. Oo, kung 460 na, kung kayo ho ay minimum wage earner dito sa Central Luzon. Ayan, mga kaibigan, kayo po mga nakatutok ho sa amin, lalo-lalo na nakabantay dito ho sa pag-usad ho ng SIM registration, inilunsad na ho ng National Telecommunications Commission o NTC ang kanilang pilot SIM registration. Saan yan? Dito ho sa Barangay Sapang, Kawayan, sa bayan naman ho ng Masantol, Pampanga. Layon nitong tulungan ho ang mga residente na nakatira sa remote areas na makapagparehistro na ng kanila hong SIM card. Ngunit ang inaasahang mabilis na proseso ay bahagyang tumagal dahil umano sa mahina na internet connection. Narito po ang balita ni JM De Jesus. Alas 7 pa lang ng umaga nitong Sabado, January 7, ay naghanda na ang 67 years old na si Lola Crisanta Baltazar para magtungo sa SIM card registration site na inilunsad ng National Telecommunications Commission o NTC. Si Lola Crisanta ay isa lamang sa mahigit kumulang 4,000 residente ng Barangay Sapang, Kawayan sa bayan ng Masantol, Pampanga. Naisa na niyang iparehistro ang kanyang SIM card, ngunit aniya hirap siya na kumonekta sa internet dahil kilala ang kanilang lugar bilang isang remote coastal area. Bukod pa rito, hindi raw niya alam ang proseso ng pagpaparehistro kaya't laking tuwa niya nang sinadya ng NTC ang kanilang barangay kasama ang ilang telco companies. Sabi ko sa kanila, sila na gumawa ng akin, magpipilap na lang ako pagka-pirma, gano'n. Kasi nga, hindi nga ako marunong magkuka ng cellphone eh. Ala kasi mister, kasi ang magkukan din eh, baka hindi umabot eh. Bit-bit ng kanya national ID, unang-una sa pila si Lola Crisanta. Ngunit ang inaasahan na 5-minute registration ay tumagal ng mahigit 30 minuto. Paliwanag ng Smart Telecommunications, nagkaroon naman ng aberya sa pag-upload ng kanilang mga litrato at dokumento. Ayon sa speed test kasi namin sir, sa Smart, malakas ang downloading, mahina ang uploading. So dahil kasi sa registration is kailangan pong mag-upload ng ID at saka ng picture ng tao, kung sino po yung magpaparegister, doon po kami na-stop. Dahil uploading ang kailangan doon. Bali, yun po ang nagiging pinaka-cause ng problema dito. Giit naman ng NTC, ito raw ang pinakauna sa listahan ng mga remote areas na kanilang pinuntahan kaya't nasa proseso pa umuno sila ng pagsusuri sa iba't ibang isyu na maaaring maranasan ng mga SIM card users pagdating sa pagpaparehistro. Activity po natin today is part of the operational planning in the registration in remote areas para po ma-identify natin ang mga challenges na kakaharapin ng mga telcos sa registration ng SIM. Ang government po kasi ay mandated to assist and facilitate SIM registration in remote areas. Ayon naman kay NTC Region 3 Director Azor Sitchon, magiging prioridad ng kanilang tanggapan ang mga residente sa mga remote areas upang mabigyan ng tamang atensyon at matulungan na makapagparehistro. Ang tanging dadalhin na lamang ay ang sarili at ang isang valid ID. Yung ating mga remote areas, pare-pareho tayo mga Pilipino, pare-pareho ang karapatan natin. Actually, doon nga, no, para lumalabas naman sa amin
ang aming priorities is the remote areas. So ang aming assistance sa remote areas. Samantala, malaki naman ang pasasalamat ni Mayor Tonton Bustos dahil isa sa mga unang napili ang Sapang Kawayan upang mabigyan ng assistance ang NTC. Just before we spoke po sa ating mga kababayan dito sa Barangay Sapang Kawayan, nag-heads up po ako kila Commissioner sa ating pong mga telcos dito na mahina pong signal sa Barangay Sapang Kawayan. And meron po sila na-mention na way or solution for that. Pwede po magkaroon ng unified common tower for the 3 telcos para po magkaroon po ng malakas na pick-up na signal, yung frequency, dito po sa aming bayan. Kaya we're very excited. So, mamaya mismo, kahit Sabado, kami ni Administrator, susunod po kami sa NTC to mention yung concern namin regarding sa signal. Masayang-masaya rin ang mga residente ng Sapang Kawayan dahil hindi na nila po problemahin ang pagpaparehistro ng kanilang mga SIM card dahil naturuan na rin sila ng tamang proseso upang makapag-register sa kanilang mga tahanan. Maganda kasi nga dito hindi ka na mahihirapang mahirap mag-register pag sa internet Salamat sa inyo. Siyempre po natutuwa kasi po hindi na kami, nahirapan po kami mag-register sa sarili namin. Ngayon po may tumutulong na po sa amin. Batay sa Implementing Rules and Regulations o IRR ng SIM Card Registration Act, kailangang irehistro ng mga existing subscribers ang kanilang mga SIM card sa loob ng 180 days. Sasailalim sa automatic deactivation ng SIM card ng isang subscriber kapag hindi nila ito naiparehistro. Sakaling hindi magiging sapat ang inilaan na 180 days upang mairehistro ang lahat ng SIM card, maaari umunong palawigin ng Department of Information and Communications Technology ang registration hanggang 120 days. Sa datos ng National Telecommunications Commission, nasa kabuang 133 na kataong pumunta at pumila sa Sapang Kawayan, Masantol, Pampanga upang magparehistro. Sa bilang na ito ay 65 SIM card users na naitala sa ilalim ng successful registration habang 68 naman sa mga ito ang hindi pa pinalad na makapagpa-register dahil sa maling datos na isinumite, mahinang internet connection o signal. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Kaugnay po ng balitang yan, mga ka-Facebook, mga karehiyon, nagbabala naman ho itong National Telecommunications Commission o NTC dito ho sa publiko laban sa ilang individual na nag-aalok. Opo, mga kaibigan, ng tulong kapalit ng pera para sa pagpaparehistro po ng SIM card. Isipin nyo, meron pong nag-aalok. Bakit ha? Ito ho'y matapos umano nilang makatanggap ng reklamo. Ito na, mula ho sa ilang netizen, kaugnay ho ng naturang scam. Ayon ho sa pamunuan ng NTC, posible umanong gamitin ng mga masasamang loob, mga karehiyon, ang pagkakakilanlan at personal ho na impormasyon ng isang SIM card user kung sa ibang tao ito magpaparehistro. Busod nito, mga karehiyon, inatasan ang lahat ng telecommunication firms o telco na magsagawa ho ng text blast upang bigyan ng babala ang mga subscriber hinggil ho sa umiiral na scam. Binigyan din ho ng komisyon na libre at walang bayad ang registration ng SIM cards. Samantala, nagtayo rin ho ang telcos ng mga help desk o kiosk sa iba't ibang bahagi ng bansa para tumulong sa mga nais magparehistro. Habang kasalukuyan ng inilulunsad ng NTC ang registration centers para ho tulungan naman ang mga residenteng nakatira sa mga remote areas. Balita naman po tayo dito sa ikalawang distrito ng Pampanga. Mga karehiyon, mga kabalen, isa ho sa proyektong nakalinya ngayon dito ho sa lalawigan ng Pampanga, ang tinatawag na Food Security Complex. Upang mapabilis ho raw na maisakatuparan ito, isang Technical Working Group na o TWG ang planong itatag na siyang tututok umano sa pagsasakatuparan ng naturang proyekto na nakatakdang itayo naman ho na dito ho sa lawak ng 5 hektaryang lupain dito sa area ng Barangay Santa Catalina sa bayan ho ng Lubao. Tinalakay ito sa isang pagpupulong na pinangunahan naman ho ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda kasama ang iba pang opisyal mula sa pamahalang panlalawigan ng Pampanga, Department of Agriculture o DA at the Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMec.
sa new legislative building dito ho sa Kapitolyo ng Pampanga nitong Huwebes, January 5. 200 million pesos ang pondong inilaan, mga karehiyon, mga kabalin, ng provincial government para ho sa food security complex at nangako ho ng dagdag pondo na 50 million pesos ang Department of Agriculture at 72 million pesos mula naman po sa PhilMec. Layon umano ng food security complex na itaguyod ang food security, climate resiliency at rice-based enterprise sa probinsya ng Pampanga. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 22,000 metric tons ng sibuyas planong angkatin ng Department of Agriculture bago matapos ang Enero. Mga scammer sa grocery store, huli sa Mabalacat City. 30 bagong modern jeepneys, babiyahe na ho sa San Jose del Monte, Bulacan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Shoutout sa mga magsasaka ng sibuyas sa Nueva Ecija. Naku po mga kaibigan, bad news yata ito sa mga magsasaka na harvest season ho kasi ngayon ng sibuyas. Inirekomenda ho ngayon ng Department of Agriculture o DA na mag-angkat ng 22,000 metric tons ng sibuyas sa bansa upang matigil na umano ang patuloy ho na pagtaas ng presyo ng sibuyas sa merkado. Giit ng ahensya, mga karehiyon, sa kabila ng paglalagay ng suggested retail price o SRP ng sibuyas, ay hindi pa rin umano bumababa ang presyo nito sa nakalipas na araw. Batay ho sa huling monitoring ng Department of Agriculture, umabot pa rin ng 420 pesos kada kilo ang farm gate price ng sibuyas dito ho sa lalawigan ng Tarlac at Nueva Ecija. Bunsod nito, nais umanong dumating kaagad ang mga aangkatin huraw na sibuyas bago matapos ang Enero para hindi ito tumapat sa peak season naman o kasagsagan ng pag-ani ng mga lokal na magsasaka na magsisimula sa buwan ng Marso. Batay ho sa rekomendasyon ng ahensya, ang aangkating sibuyas ay hahatiin sa bawat rehiyon. 50% ang ilalaan ho sa Luzon,
habang 25% naman ang dadalhin sa Visayas at Mindanao. Inaasahan humano ang pagdating ng mga angkating sibuyas ay mabibili na ito, mga kaibigan, ng mga consumer na mga opo na mas mababa pa sa SRP na 250 pesos kada kilo. Shout out sa ating pong mga karehiyon na gustong-gusto pong magnegosyo. Pero alam nyo mga kaibigan, sa inyo pong magnenegosyo, dapat mausisa ho kayo dyan sa mga nagpapakilala na sila ang kasagutan sa inyo kita. Nako, eto po, makinig kayo sa aming balita. Paalala po sa lahat ng mga magtatayo ng negosyo. Mag-ingat nga tayo dito sa mga masasamang loob o scammer. Na-scam ang isang nagsisimula pa lamang ng mini grocery store dito sa bayan ng Arayat, Pampanga. Sa halagang ibinayad kasi nila na kalahating milyong piso. Ang na-deliver lamang sa kanila ay 180,000 pesos worth ng grocery item. At inamin ng mga sospek ang kanilang ginagawa at nakipag-areglo naman dito sa biktima. Alamin po natin ang karagdagang ulat kay Kuyang JM De Jesus. Excited ang pamilya Yumul sa kanilang bagong negosyo na mini grocery store na kanilang itanayo sa bayan ng Arayat, Pampanga. Ngunit sa kanilang paghahanda sa pagbubukas na naturang negosyo ay sinilubong sila ng hindi inaasahang pangyayari. Kwento ni Dan Yumul, ang may-ari ng negosyo, huling linggo na Nobyembre noong nakaraang taon, abala raw sila sa pagsasaayos ng mini grocery store nang may lumapit sa kanila at nagpakilala na supplier umano ng mga grocery items. Kapani-paniwala raw mga sinambit ng umano'y mga supplier dahil pinakitaan pa sila ng mga price list ng mga produkto. Bibigay sila ng listing na ganito. Halimbawa, description ng paninda, unit price, suggested retail price, description, nandito. So kung titignan mo, sa dami nito, kompleto. Canned goods, juices, drink, mga diapers, mga biscuit, mga branded na produkto talaga. Mas mura rin umano ang kanilang mga produkto kung ikukumpara sa mga malalaking supplier. Magkakaibigan ka ngayon, kung ikaw mismo ay magninegosyo, kahit piso lang ang diferensya ng presyo o kaya 50 centavos, dahil sa laki ng kukunin mo, let's say, ako 500,000, worth of 500,000 trata, napakalaki nun. Kung halimbawa, yung 500,000 na yun, piso na lang. O magkano yun? 50,000 na yung tubo mo sa piso. Ha? Ang pinakamababa nila, piso pataas. May 150, may 175, may 2 pesos, may 210, may 225 na diferensya, yung discrepancy ng presyo versus ng mga liitimong supplier. Pinangako pa raw ng mga nagpakilalang supplier na pupunuin nila ng grocery items ang naturang mini grocery store. Dito na sila nagdesisyon na magtiwala at umorder ng mga produkto na nagkakahalaga ng 500,000 pesos. Dahil papalapit na rin ang Pasko noong mga panahong iyon, nirequest pa ng pamilya Yumul na mga produkto na mabenta tuwing Pasko ang kanilang unahin. Sabi ko, yung anak ko ang mamimili ng mga produktong to necessity lahat yan. Pero dahil magki-Christmas, tsaka New Year, ako mismo nagsabi na yung worth of 500, damihan nyo yung produktong mabili this coming holiday celebration. Bawa, yung ginagamit sa paggawa ng salad, gatas, crema, fruit cocktail, spaghetti, soy sauce, French fries. Pagpatak ng December 2, 2022 ay dineliver na umano mga grocery items at laking gulat nila nang makita nila kung gaano kakonti ang mga produkto. Paliwanag naman ng mga di umano'y supplier na hindi pa na-deliver ang lahat ng mga produkto at may darating pa na promodizer na magsasaayos mga grocery items. Bukod pa rito, binigyan din sila ng libreng store signage kung kaya't napaniwala na naman ang mga biktima. Ngunit habang papalapit ang grand opening ng mini grocery store ay hindi na umano nila makontak ang mga supplier at sila ay nakablock na. Dito na sumangguni ang pamilya sa kapulisan at sa tulong ng mga CCTV camera ay nakita mga umano'y ng scam sa kanila.
Napag-alaman din sa investigasyon na ang truck na kanilang ginagamit ay hindi nila pag-aari at nirentahan lamang upang masilaw ang kanilang mga bibiktimahin. Bagamat nasa Arayat ang naturang grocery store, ang ilan daw sa mga sospek ay nagbula pa sa barangay Santa Ines, Mabalacat, Pampanga. Nagkaharap na mga complainant at ang mga sospek nito ay kono ng Enero. Hiniling ng mga sospek na makipag-areglo na lamang. Ngayong ika-9 ng Enero ay humarap muli ang mga ito sa Barangay Hall ng Santa Ines at dito na umamin at humingi ng tawad ng mastermind ng grupo. Aniya nagawa lamang nila ito dahil sa hirap ng buhay. Sa hirap ng trabaho, sir. Kailangan ng trabaho, kaya pinasok ng trabaho niya. Inamin din ng mga sospek na nasa halagang 180,000 pesos lamang ang kabuuan ng mga produkto na kanilang na-deliver. Ang nais lamang umuno ng pamilya Yumul ay maibalik ang mga sobra-sobra nilang ibinayad sa mga supplier at hindi na nila itutuloy ang pagsasampa ng kaso. Matapos ang matagal na diskusyon ay umabot sa kasunduan na kailangan maibigay ng 5 sospek ang 100,000 pesos sa paunang bayad sa ika-31 ng Enero. At matapos nito ay uhulugan nila kada buwan ang natitirang 220,000 pesos. Nangako at pumirma naman ang mga umano'y suppliers agreement. Nagbigay naman ng payo ang biktima sa mga sospek. Lagi merong room for improvement. Sana maging sincere na lang sila na alang-alang sa kanilang mga anak, apo, mabigyan nila ng magandang buhay yung kanilang pamilya na ang kabubuhay nila pagtustos sa pamilya galing sa mabuti. Samantala kung hindi makakapagbayad at magtatangkang tumakas sa mga sospek, ay sasampahan na sila ng kaso at tuloy yung ipapakulong. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba po mga malalaking balitang Central Luzon, mga karayon, mula ho sa ulat ni Vinson F. Concepcion ng PIA Region 3, nasa 30 mga bagong modern jeepney na ho ang madaragdag sa pagbiyahe sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Ito'y matapos ang ginawang pagbabasbas at inauguration ng San Jose Tungko Mangga Transport Service Cooperative sa ilalim ho ng ipinatutupad na Public Utility Vehicle Modernization Program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ayon kay Mayor Arthur Robes, buo ang suporta ng lokal na pamahalaan sa mga transport cooperatives upang makapagbigay naman ho ng dekalidad na serbisyo para sa bawat mamamayan at masiguro ang kaligtasan ng mga mananakay sa San Jose del Monte, Bulacan. Patuloy umano nilang susuportahan mga karehiyon ang mga transport cooperatives na nabuo sa tulong ng Cooperative Development Authority o CDA. Bawat isa sa mga bagong modern jeep na may biyaheng San Jose, Tungko, Mangga via Luzon ay kayang maglulan ng 16 hanggang 25 na pasahero at maaaring magbayad ng pamasahe sa pamamagitan ho ng cash o digital fare collection system. Ang mga tsuper na dating individual na nagmamay-ari ng mga lumang tradisyonal na jeep ay nagsama-sama bilang isang kooperatiba. Kasabay ho ng inaugurasyon ang panunumpa sa tungkulin ng mga bagong talagang opisyal ng naturang kooperatiba. Naging katuwang sa pagsasakatuparan ng programa ang City Traffic Management Sidewalk Clearing Operations Group ng City Cooperative Development Office, Department of Transportation, Land Transportation Office o LTFRB, CDA, Office of Transportation Cooperative, Photon Philippines at Land Bank of the Philippines. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 32 anyos na PWD, patay sa pananaksak, krimen na kuhanan ng CCTV camera. 10 p.m. to 4 a.m. curfew hours para sa mga menor de edad sa Malolo City, mahigpit na ipatutupad. At ang Elenyo babysitter sa Paris, gumagawa ng pangalan sa larangan ng photography at videography. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Good news, good news, good news para ho sa mga motorista. Opo, nagpatupad ang Pilipinas Shell, Unioil, Sea Oil at Jetty ng 2 piso. 2 pesos and 80 centavos ho na bawas presyo sa kada litro ho ng diesel. 75 centavos naman ang rollback sa presyo ho ng kada litro ng gasolina at 2 pesos and 10 centavos ang tapyas sa kada litro ng kerosene. Ganito rin ho mga kaibigan na ipinatupad na presyo nito pong kumpanyang Clean Fuel, Petrogas, maliban na lang ho dito naman sa kerosene. Epektibo ang rollback alas 6 kaninang umaga, araw ho ng Martes para sa lahat ng kumpanya, maliban ho sa Clean Fuel na nagsimula ng alas 8 ng umaga. Balitang-balita naman ho mga karehiyon dito ho sa Malolos City, Bulacan. Ikinakabahala ho mga kaibigan ni Malolos City Mayor Christian Natividad ang pagpatay sa isang 32 anyos na person with disability o PWD mga kaibigan sa pamamagitan ng pananaksak. Bunsod nito pinaigting ho ang pagpapatupad ng curfew hours para sa mga menor de edad sa lungsod. Narito po ang balita ni Kuyang Felix Barrios. Makikita sa CCTV footage na ito ang walang awang pambubugbog at pananaksak ng 8 katao sa isang person with disability na si Christopher Velasco, 32 years old na residente ng Barangay San Gabriel, Malolos, Bulacan. Ayon sa spot report ng Malolos Police Station, naganap ang insidente madaling araw noong bagong taon sa Barangay Santo Niño, Malolos, Bulacan. Naglalakad umanong biktima ng kuyugin nito ng 8 suspect at saksakin ng isa sa mga miyembro ng grupo na si alias Inchik. Mapapansin ang pagupo ng biktima sa kalsada pagkatapos masaksak. Ngunit maya-maya lamang ay tuluyan na itong humandusay dahil mula sa mga sugat na tinamo na naging sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Involved po rito ay 8 suspects, kung saan 5 po rito ay menor de edad at 3 naman po dito ay nasa legal na edad. Yung po ay ating sa bisa ng hot pursuit operation, sa continuous follow-up operations, nahuli naman po natin sila. From the day nung nangyari, nung January 1, bandang alas 2 ng madaling araw, nakompleto po natin yung 8 nung nakarang Friday lamang. Nakompleto po yung 8, which is yung 5 po doon sa 8 nahuli ay puro menor de edad. Bukod sa PWD na biktima, isang pulis din ang sinaksak ng suspect habang siya ay dinadakip. Si alias Inchik po ay nahuli sa Barangay Kanyogan by virtue of hot pursuit operation, kung saan ay siya po ay hinuli natin dahil yun nga, siya ay suspect at may nakapagturo ng mga informante sa ating kung nasan siya. Nung pan-apprehension po, si alias Inchik po ay nanlaban. Totoo po nanlaban kasi may medical records po tayo at may picture, may saksak po yung mismong pulis natin sa kanyang kaliwang tagiliran. Nasa ligtas na kalagayan naman umano ang pulis na nasaksak ni alias Inchik. Samantala, miyembro raw ng isang street gang ang suspect at mga kasamahan nito. Actually sir, yung pag-crackdown natin sa magang ay ginagawa na po natin mula pa nung dati pa. Ngayon lang sir, na-intensify lang po ito dahil marami na po ang naging involvement ng mga gang na ito sa problema at gulo po dito sa Malolos. Katulad na lang po ng mga rambulan po sa school, batuhan sa kalsada, at ito po yung pinakamalala na nakapatay pa po silang isa. Ang grupo po na ito na involved dito po sa pagpatay ay ang Malolos Bad Child. Kung saan isa po sila sa mga identified po natin na gang, mga kabataan po ito, dito po sa Malolos. Kung narinig niyo po kanina, nabanggit po ng ating mahal na alkalde ng lungsod ng Malolos, meron po tayong identified na 21 gangs dito pa sa Malolos. Ikinabahala naman ni Malolos City Mayor Christian Natividad ang karahasang nangyari sa kanilang lugar. Ito pangalawang ikot ko ng term ko eh. Yung unang term ko, ang kalaban namin dito malalaking sindikato eh. Ang nagulat ako, sa sandali pa lang kami nawawala. Biglang bumata ang mga sindikatong ngayon at mga taga rito na sa Malolos. Ang masama doon, mga bata, mga minor de edad. Yung mga nakakasali na sa mga kriminalidad na to. Kaugnay nito, pinaigting ang pagpapatupad ng curfew hours para sa mga minor de edad sa lungsod. Ayon sa impormasyon na inilabas ng Malolos City Information Office ay ipapatupad ang curfew hours para sa mga minor de edad mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Siyempre, ang end effect na gusto natin makita dito is for the young kids sa Malolos to go back to their normal lives. Na pagbata ka dapat, tulog ka maaga, mag-aral ka,
bumalik sa eskwela, tama mga kaibigan mo, kasama mo pamilya mo, sa umaga iniisip mo, ay paaralan mo. Hindi yung mga bata, inaabot na madaling araw, siyempre, mataas ang probability, paalala sa mga magulang, mataas ang probability na pag anak niyo wala sa bahay niyo ng gabi, nasa mga hindi mabuting kasama yan. Di ba? Dapat sila natutulog at maagang nagsisipaghanda para sa kanilang mga paaralan at kinabukasan. Merong mga 50 na miyembro na mga opisyalis ng mga gangs dito ang makikipag-dialogo na sa akin. Hindi ko man masasabing susuko dahil wala naman sila mga krimen pa. Pinasama ko ang kanilang mga magulang at kami magkakaroon ng pag-uusap bukas ng umaga. Ayon kay Natividad, may mahalagang tungkulin ang mga nakakatanda para magabayan ang mga kabataan. Pag hinayaan natin ang mga bata natin, mali ang nakikita, mali ang naririnig, mali ang mga tao nakakasama. Kasalanan po natin yung mga may edad sa kanila kung bakit ang kabataan natin ay hindi magiging pag-asa ng ating bayan. Ako po si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Pampagood vibes naman mga kanetizen. Opo, makinig kayo. Gumagawa ho ngayon ng pangalan sa larangan ho ng photography at videography. Ang isa po nating kabalin dito ho sa Paris, France, mga kaibigan, na tubong Angeles City. Mula ho sa paggawa ng mga travel videos, humantong ang kanyang passion sa pagbablog. Opo, ginagawa na rin ang inyong lingkod dyan. Naging daan upang makakuha ng mga malalaking kliyente. Isipin ho ninyo, partikular na sa fashion industry. Kilalanin po natin siya sa ulat na ito. Mas madaling makaipon sa ibang bansa basta masipag ka at hindi maarte. Ito ang karaniwang mindset ng bawat Pilipinong pinipili na makipagsapalaran sa ibayong dagat. Kagaya na lamang ng kabalan nating Angeleño na si Mark Eliar. Sa kagustuhang maipundar ang mga bagay na kanyang pinapangarap at higit sa lahat makatulong sa kanyang pamilya, nagdesisyon siyang mangibang bansa. Taong 2016 nang iwanan niya ang trabaho bilang account executive sa isang logistics provider dito sa Pilipinas at nakipagsapalaran bilang babysitter sa Paris, France. At dahil umano sa pagkabagot sa puro trabaho, dito niya na nadiskubre ang hilig niya sa photography at videography. Graduate si Mark ng Mass Communication sa Angeles University Foundation, kaya naman naging mas madali sa kanya na i-pursue ang passion na ito. Sa France, kwento mo sa amin, ano ba nangyari? Paano ka from babysitting napunta ka sa photography? Yes. I was bored kasi every time na lang you work here. So work, house, church. So I was bored, keep watching YouTube. Then accidentally I watched some YouTube videos and then I realized, oh, gusto ko to, ganyan. Gusto ko magawa for myself. Supportive naman umano ang amo ni Mark sa passion nito. Kaya naman tinulungan siya nitong makabili ng mga kailangan niyang camera equipment and accessories. Noong una ay gusto niya lang gumawa ng travel videos hanggang sa naliwang siya at humantong na ito sa pagbablog. Marami ang nakakita sa potensyal ni Mark, kaya naman sinubukan na rin niyang tumanggap ng paid jobs hanggang sa kalaunay naging permanenteng trabaho niya na ito. Gusto ko lang naman talaga is videos for myself, with my wife, for my wife. But then, sa kakagawa ng video, parang marami yung nagkakagusto and then they refer me to some paid jobs. And then, I bite it. Siyempre, it's an extra income. And then, until such time, I'm doing one video for a fitness shop. And then one model, she was with someone who is an influencer pala. And sikat na photographer sa Paris. And then he discovered me. He was a Mexican French. And then after I did the video, he loves it. Talagang kinontak niya ako and then he gave me projects. And then like parang at that time, I was like, parang siya yung naging dahilan para to discover, to meet my boss now, who is the owner of the advertising agency. Sa kasalukuyan ay naglalakihang brands na sa fashion industry ang kanyang mga kliyente. Narating na rin ni Mark ang iba't ibang bahagi ng Europa at nagkaroon din siya ng pagkakataon na makita ng personal ang mga sikat na personalidad.
katulad nina Jisoo ng Blackpink, Cha Eunwoo, Rihanna, Heart Evangelista at marami pang iba. Ano kaya yung maaari mong ibahagi sa kanila para katulad mo, no, na nangangarap din, no, one day sila makilala din, makagawa rin ng pangalan ano, sa ano bang industriya, ano bang larangan na gusto nilang gawin? Siguro, I love these two quotes eh. First, it's a Bible verse, Matthew 6:33, like seek ye first the kingdom of God, and then everything will be added unto you. I can't get it accurately, but I know the verse. Kasi I know no matter how talented you are, if God won't provide all these resources that you need to be able to be successful, you won't be successful. I believe in this 100%. You won't be successful unless God will pave a way for you. And then the next one will be like the line from Kobe Bryant. We all know Kobe Bryant. Yeah. Sabi niya, keep going, always keep going. So combining these two, I think it will be very solid combining these two lines. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Fiestang Danom ginanap sa Candaba, Pampanga bilang paggunita sa pagbibinyag kay Jesus. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nasa huling parte na ho tayo ng ating balitaan mga karihon. Opo, basta festival, lalo-lalo na ho dito sa Central Luzon. Mga kaibigan, asahan ho ninyo na tinututukan ng CLTV News. Aba, opo mga kaibigan, isinagawa ang taunang Fiestang Danom dito ho sa parokya ng Lord's Baptism dito naman ho sa Candaba, Pampanga. Nitong linggo ho yan, January 8, ipinarada ho sa kalsada ang iba't ibang patron at imahin ho ng pagbibinyag kay Jesus. Kasabay ho ng pagsaboy ng tubig. Dito naman ho sa area ng Barangay Pasig, Mandasig, Lanang at Pansianaw. Sa liturgical calendar, ang pistang pagbibinyag ng Panginoon ay hudyat ng pagtatapos ho ng panahon ng Pasko. Ang bautismo ng Panginoon ay mahalaga para sa mga Kristiyano dahil ito ang marka ng simula ng ministeryo ni Jesus.
at nagpapatunay sa kanyang pagkakakilanlan bilang anak ng Diyos. Orihinal na ginagawa ang nasabing prosesyon sa Pampanga dito ho sa area ng Pampanga River. Ngunit dahil ho sa pagbaba ng level ng tubig nito sa paglipas ho ng panahon ay inilipat na lang ho ito sa daan. Nakisaya sa pista, hindi lamang ang mga matatandang deboto, kundi pati na ho itong mga kabataan. Hindi nila alintana ang banta ng pandemya para ho makiisa lamang at maipakita ho itong kanilang pananampalataya. Malulamba kayo, kabalen? Oo, makulimlim ba dyan sa inyong lugar, mga karehiyon? Alamin po natin ang magiging lagay ng panahon kay Ginoong Manny Esguera, ang Senior Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 705 kilometers dyan po sa may silangan ng Davao City. Samantala, northeast monsoon naman po o hanging amihan na nakakaapekto sa buong Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Visayas, Mindanao, Albay, Catanduanes, Sorsogon at Masbate, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng low pressure area o LPA. So posible po ang mga flash floods dyan at saka ang landslide. Pinag-iingat po ang lahat sa mga lugar na yan. Gayon din po sa may Cagayan Valley, Quezon, Aurora, Marinduque at natitirang bahagi ng Bicol Region. Magiging maula po ang papawirin na may mga pag-ulan. Ito po ay dulot naman ng northeast monsoon o hanging amihan. Posible rin po ang flash floods at landslide sa mga nabanggit na lugar dahil malakas din po kuminsan ng mga ulan. Ang Metro Manila po at malalabing bahagi ng Luzon, kasama na rin po dito ang Pampanga, ay maaliwalas naman po ang magiging panahon. Bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap lamang po ang papawirin, may inaasahan lamang po mga pulo-pulo mga mahinang pag-ulan. Ito po ay dulot din ng northeast monsoon o amihan. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng Pilipinas. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 balitaan. Para sa karagdagan pong detalye mga karehiyon, i-like po at i-follow ang aming pong mga social media pages. Papaano sa CLTV mga kaibigan? Opo, meron ho kaming Facebook account at may Twitter at Instagram account. Ayan ho, i-search nyo lang ang @CLTV36 official at ang @CLTV36 news. Isama nyo na rin po ang aming pong TikTok at CLTV36 official. At kung nais po ninyong balikan naman ang mga magagandang programa ng CLTV News, papaano? Pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV36 official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho ang mga magagandang programa ng CLTV36 opo sa channel 115 nationwide at sa 39 cable partners ng CLTV at maging sa aming pong Free TV channel 36. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Humahalil inyong lingkod Paolo G. Santos kay Kuya Justin Dizon. Taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan atin to. Hanggang sa muli, marami po salamat. Ingat po kayo mga kareyon.